Sa last episode ay nilatag natin yung mga dapat gawing adjustment ng Miami Heat para sa Game 2. Vital kasi yung magkaroon ng 2-0 lead sa isang series, lalo na kung merong home court disadvantage. Hindi tulad nung Game 1 na dikit yung laban, dito sa Game 2 sa pagitan ng Bucks at Heat ay masyadong lamang ng malaki itong Milwaukee Bucks na umabot yun ng 34 points. Ang main factor talaga doon ay nung first quarter pa lang na nakuha agad ng Bucks yung Game 2, 46-20. Mula kasi nung second hanggang fourth ay sinasabing garbage time na yon. Meron din naman mga nagkainitan sa laban pero stats lang tayo kasi yun naman talaga ang may count sa game. Una, sabi nga ni Butler nung Game 1 ay titira siya ulit ng nasa 9 3-point shot pero sa Game 2 ay wala nga siyang naibitaw kahit isa. Pangalawa, ayon din sa report ay meron nga daw injury itong si Jimmy Butler sa paa. Walang nabago sa starting lineup ng Miami. Si Dragic at itong si Hero ay off the bench pa rin. Pangalawa, 2 games na yung si Hero na nasa less than 20 minutes. Yung kanina nga ay meron pa siyang 1 out of 5 mula sa field. Isang 3-point shot lang ang naipasok nito at isang free throw na meron nga siyang 4 points. Si Dragic naman ang masasabing consistent sa Miami kung i-base natin sa plus minus. Si Butler ay meron lang 10 points kanina na 4 out of 10 mula sa field. Meron din siya mga defensive stop pero yung scoring talaga ang nawala dito kay Jimmy Butler. Sa Bucks naman ay nakakuha na naman si Giannis ng walang kamatayang record na makapagtala siya ng ikalamang playoff game na meron siyang at least 30 points, 10 rebounds at 5 assists sa less than 35 minutes nang umiscore itong si Giannis ng 31 points, 13 rebounds at 6 assists. Medyo malas pa nga yan si Giannis pagdating sa 3-point area pero yung kabuuan ng kanyang field goals at free throw percentage ay mataas. Yung isa pa ay meron din mga defensive stop itong si Giannis. Mukhang mapapaholiday na maaga ang Miami Heat kung nagkataon dahil nga meron na lang silang at least 2 games na natitira. Si Holiday ay nakapagtala din ng franchise record dito sa Bucks na magkaroon nga siya ng 15 assists na ang huling nakagawa pa noon na si TJ Ford noong 2006. Meron din itong si Holiday na 11 points. Si Chris Middleton naman ay meron namang 17 points. Kung papasukin natin yung mga stats ay ito yung makikita nyo kung bakit ganun ang kinalabasan ng game at ito yung mga dahilan kung bakit nanalo nga ng malaki ang Bucks. 94 na attempts ng Bucks, 53 doon ay galing sa 3-point area at 56% ng kabuuan na tira na yun ang pumasok. Kung makikita nyo dyan, 22 out of 53 mula sa 3-point area, 41% yung pinapasok ng Milwaukee Bucks kumpara sa Miami Heat na meron lang silang 28% at 8 out of 28 yung kanila. Ang Miami Heat din ay nakagawa ng matinding mortal sin sa basketball. Out-rebounded na ang Miami 61-36 pero binigyan pa ng Miami Heat ang Bucks ng nasa 21-9 offensive rebounds. Sobrang taas noon at sinasabing mortal sin yun sa basketball lalo na sa playoffs. 56% ang tira ng Milwaukee Bucks ay galing sa 3-point area pero lamang pa sila sa points in the paint kontra dito sa Miami Heat. Tulad ng previous sa Game 2 ay sinasabing ang yung rebounds, field goals at itong si Tyler Hero ang kailangan maibalik ng Miami Heat para makabawi naman sila sa Game 3. Yung isa naman ay sa laban ng Denver Nuggets at Portland kung saan nga ay nakuha ng Nuggets yung panalo at tabla na ang series nila ngayon. Stats na lang yung papakita ko dito dahil yung mismong games ay mga coaches talaga ang makakapagpaliwanag kung paano nangyari yon. Unang titingnan natin dyan ay si Damian Lillard na merong 42 points at 10 assists. Kargado pa ang relo nito si Lillard tapos ayon pa sa report ay naitabla pa niya ang record sa playoffs para sa first half na meron siyang 8 3-point shot. Si CJ McCollum naman ay merong 21 points. Pero kung titingnan nyo ang plus minus ng dalawa ay mababa dahil yon sa mga turnovers nila. Ang Portland ay merong 21 turnovers kontra dito sa Denver Nuggets na meron lamang 12. Si Norman Powell ay meron pa ngang 15 points pero ang nakuha lang niyang stats bukod sa points ay blocks at fouls. Sa Nuggets, si Michael Porter Jr. ay merong 18 points na medyo mataas yung kanyang percentage ngayon sa 3-point area na nasa 50%. Si Nikola Jokic naman ay nagkaroon ng 38 points at 8 rebounds. Si Paul Millsap ay ginalaw na yung baso at nagparamdam na sa Game 2 na meron siyang 15 points at 7 rebounds plus yung kanyang 62% mula sa field. Ang score kasi ng game ay nasa 128-109. Kung titingnan natin yung percentage ay konti lang naman ang lamang ng Nuggets kumpara dito sa Portland. Lamang pa nga ang Portland pagdating sa 3-point area. Ang mapapansin nyo pa sa stats na yan ay halos dikit yung kanilang rebounds, free throws, turnover points at lumamang ng malaki ang Denver Nuggets dahil sa kanilang points in the paint. Yung kay Millsap, malaking impact yun. Ang Nuggets kasi ay nagkaroon ng 54-32 advantage sa kategory na yun. Kahit malaki pa ang turnover ng Portland ay halos pareho lang naman sila sa turnover points.
Nasa 46% kasi ang na-score nitong Portland mula sa Beyond the Arc at nasa 19 field goals yung naipasok nila sa loob nga ng arko. Sinong player din naman ang umi-score dito sa Portland? Si Dame at si CJ McCollum. Nung second half nga ay isa lang yata ang naipasok nitong si Dame mula sa Beyond the Arc. Samantalang ang Denver Nuggets ay nasa 26% lang sa 3-point area as mas mataas ang percentage nila dito nga sa loob ng paint na meron silang 32 field goals. Ang parang nangyari kasi, outside game sa Portland at inside game naman para dito sa Denver Nuggets kung babasi tayo sa stats. Saka kung sasabayan ng Nuggets itong si Dame sa pag-score ay dapat umiscore din sila sa kanila. At yun nga ang nangyari dito, nakaramihan ng mga players ng Nuggets ay mataas ang kanilang field goal percentage. So yan muna mga update yun regarding dito sa NBA, particular sa dalawang naging laban dito na 2-0 na nga ang Bucks kontra sa Miami Heat at tabla na ang series dito sa Nuggets at sa Portland. At bago ko tapusin ang episode na to, ay si Jordan Clarkson ang nanalo bilang 6 man of the year. Kaya time!